welcome back to my channel. It's Jean again. So today's video, I'm going to unbox a hair tools and a hair tools. Yeah, hair tools. So this is from Infinitipro by ConAir, and I got this from Costco, and I got it for $30 kasi naka-sale siya that time, but it was normally around $50, like $49.99. So, as you all know, last year, nagpagupit ako ng buhok, nagpa-short hair ako, and then nagpalagay rin ako ng bangs. So, I asked my hairstylist kung ano yung ideal na pangkulot sa buhok ko. So, sabi niya, mas okay daw pag 1 inch yung barrel kasi nga makapal yung buhok ko. So, I don't have that 1 inch barrel, but I have this hair curler na galing from Hot Tools. So, ito yung itsura niya. As you can see, malaki talaga siya. Hindi mo na kailangan ng gloves kasi meron siya ditong parang pang-ipit. So, iipit mo lang yung buhok mo dyan and then you curl it. And of course, bago ako nasanay sa hair curler na to guys, ginamit ko talaga siya ng ilang beses bago ako nasanay. Proceed tayo dito sa ating i-unbox. So, this is what it looks like. Ayan siya. As you can see, meron tayong tatlong barrel dyan. So, meron tayong 1 inch barrel which is ito yung hinahanap ko talaga. And then, meron tayong 1.5 inch barrel. And then, meron din tayong 1 1/4 to 3/4 inch tapered barrel. So, ayan siya. And of course, guys, kasi nga iba to siya sa hair curler ko. So, meron siyang kasamang insulated thermal gloves and storage pouch. So, maganda siya pang travel. Ito daw yung rose gold tourmaline ceramic nila. And highest heat is 410 Fahrenheit. Tapos, true ceramic heater, 30-second heat up and uniform heat recovery to maintain heat levels and anti-freeze protection, 5 heat settings, auto shut off. Alam you guys na nabili ko to siya last year pa. Tapos, ngayon ko lang talaga siya ma-open and then ngayon ko lang din siya magamit. So, this is what it looks like sa loob. Nakikita nyo guys, almost empty yung loob kasi nga nasa gilid yung mga products. So first, uunahin ko muna yung andito. So I think ito yung storage pouch niya. So ayan siya. So this is what it looks like, yung pouch. So ayan siya. Tapos yung, ayan lang yung itsura. Yung parang sticky. Ito yung itsura niya. And then this is the thermal glove. Papakita natin yan mamaya. So, when you open it, ayan. So, meron siyang mga, ano tawag dyan? Compartment. Hindi talaga ako marunong mag-explain, guys. So, meron siyang mga slots dyan, na dyan mo ilalagay yung barrel, I think. Ewan ko kung nakikita nyo ba, guys. But, ayan yung itsura niya. So far, maganda naman yung quality ng pouch. And then, dito sa may ano niya, merong nakalagay na Infinitipro. And then, ayan lang siya sa likod. This is very handy, guys. Lalo na pag nagtra-travel ka. Ayaw mo namang nakakalat lang siya sa maleta mo, di ba? So, next, guys, itong thermal gloves. So, ito yung itsura niya. So, as in, yung tatlong, oh my God. Yung tatlong kamay mo lang yung pwede. So, ayan. So, next guys is ipapakita ko yung tatlong barrel. I think this is the 1 1/4 to 3/4 inch tapered barrel. And then, ayan yung sa likod niyo. Wait. Ano ba yan? Ang hirap, besh. Ayan siya. So, ang ganda ng kulay, guys. Rose gold. So, next, I think this is the 1 1/2 inch barrel. Or maybe this is the 1 inch. I think this is the 1 inch, guys. Ang nakakaano lang nito, guys, is wala siyang nakalagay kung ano yung size ng barrel na to. So, ceramic. Compared sa una, guys, yung una is tapered siya. Ito, pa-round lang siya. Ayan. So, next, this is the bigger size barrel. So, ayan. So, ito yung 1 1/2 inch. As you can see, malaki siya. Hindi naman siya masyadong mabigat, but ayan. And then, our last in the box, ito na yung ipla-plug in mo, tapos ito na yung pinaka-main talaga, which is dito muna i-insert yung barrel. So, dito may nakalagay na Infinitipro by ConAir, tapos nandyan yung ating settings. Nakikita niyo ba, guys? So, meron tayong on, off, minus, tapos plus. And I think ito is parang LCD or what you call it, screen kung anong temperature
yung na-set mo. So, dyan mo makikita. So, yun lang lahat guys, yung nasa box. Ayan siya, oh. Like I said earlier, sobrang luwag ng box kasi nasa gilid lang sila lahat. By the way, nandito pala yung sa box yung para siyang quick start guide. So, nandyan. Sa 1 1/2 inch na barrel, ito daw yung ito yung itsura ng curl mo. Parang malaki siya na curl. And then, sa 1 inch na barrel is ito. So, nakikita nyo para siyang defined down na curls. Ayan. 1 1/4 or 3/4 inch, yung tapered na barrel, makikita mo yung beachy waves. Ayan. Okay guys, so nandito rin pala yung instruction and styling guide nila. So again, ito yung Infinitipro by ConAir Interchangeable Curling Wand. So ngayon, since sinabi ko nga kanina na sabi ng hairstylist ko, maganda daw pag yung gagamitin ko is yung 1 inch barrel. So, ito yung gagamitin natin. So, ilalagay na siya natin. Diyan guys, kung makikita nyo ha, meron siyang 4 na parang butas. Tapos, dito din, meron din. So, i-connect mo lang yan. Charot, i-connect. Ayan. So, madali lang naman siyang ilagay, guys. And then, meron dito, lock. So, pag lock, guys, so, dito, papunta, dito mo siya i-twist. And then, pag reverse naman, dito mo siya i-twist. So, i-lock natin. So, ito nga lang, guys, yung itsura. So, i-push mo lang yung merong nakalagay na on, off. Ayan. Tapos, meron nang nakikita dyan na nagbi-blink. Yan yung sinasabi dyan, power. So, dyan makikita muna na naka-on na siya. Now, magsiset tayo ng temperature kung ano yung gusto natin. So, meron tayong 350. And then, kung i-push pa natin yung plus, meron tayong 347. And then, iba din siya yung kulay. Meron tayong 374. Push pa natin. So, yan yung pinaka-last na temperature, guys. So, yan yung 410. As in, mapula na talaga yung kulay niya. So, meaning, mainit na talaga siya sobra. So, ngayon, try lang natin na ilagay siya sa pinaka-low na setting. So, maybe ilagay lang natin sa 347. Ito pala, guys, serve as your, para siyang patungan. Hindi siya didiretso sa lamisa mo, lalong-lalo na pag kahoy yung lamisa mo, hindi masusunog. So, meron siyang ganyan. Pero, bago natin i-curl yung ating buhok, guys, maglalagay muna tayong parang protection. Ito siya, oil lang siya. Sabi dito, treatment oil. Hindi ko makita yung aking ano talaga, yung heat protectant na product. So, ayan lang, nilagyan ko lang siya while nag-heat up yung ating curler. Pero, kanina guys, mainit na siya. Napaso na nga ako eh. Ngayon, isusuot na natin ite. So, ito yung gloves. Baliktad ba ito? Ay, ito pala dapat guys. So, sa left siya. Kasi ito yung parang pang ano eh, na hindi ka mapapasok. Tapos ito yung parang, ewan ko kung anong klaseng material to yung dito. Pero I think ito yung dapat nasa ilalim. So, sabi dito sa instruction guide niya guys, temperature setting guide. So, meron tayong hair type, meron ding temperature control. So, sa fragile, fine hair, dapat yung pinaka-lowest na temperature, which is yung 293 Fahrenheit. And then, sa thin hair, dapat yung medium, which is 320 Fahrenheit. And then, medium to normal hair, 347 Fahrenheit. And then, wavy or curly hair, 374. And then, yung thick hair or coarse, yung pinaka-highest na talaga na temperatures. Kahit naka-gloves ka, mafe-feel mo pa rin. Kahit may suot ka nitong gloves nila, huwag mo parang idampi sa barrel kasi ano eh, mainit pa rin siya. Ano ba yan? Parang makapal lang ata yun eh. But ayun siya. So, nipisan natin. Mas matagal yung aking unang curler, yung hot tools ko. I feel like mas matagal kang matapos. Siguro sa ngayon kasi hindi pa ako sanay. Mas nasanay kasi ako dun eh. Woo! Ayan siya guys. Straight siya sa baba guys. Hindi kasi ako marunong pa. But ayan siya. Nung nagpa-short ako ng buhok, mahirap na siya kulutin kaysa nung ano pa siya, mahaba siya. And by the way, nakakilay lang tayo ngayon kasi magfi-film ako ng isa pang video. Kaya sabi ko, bakit nga ba ito yung kinuha ko? Pwede naman sana akong bumili ng
isang hot tools again na curler, tapos yung ano lang, yung 1 inch na barrel, 1 inch na barrel, pero wala na, tapos na. Nabili ko na, besh. Pero now, I'm thinking, baka iaano ko na rin to. Ibibigay. Tingnan natin kung anong kalabasan nito. I'm not sure kung mahaba siguro yung ating buhok. Siguro okay to siya. So, pero ngayon, hindi ko siya nagugustuhan. Parang matatagalan tayo. You know what, guys? Para sa akin, hindi siya ideal na curler kung meron kang short hair. Kasi, short kasi yung buhok. Tapos, mahirap siya pag ikaw lang mismo yung magkukulot. Siguro okay siya kung merong magkukulot sa'yo, ibang tao. Pero pag ikaw lang, guys, maaabutan ka ng ano nito, ilang taon. So, ayan yung kulot niya. Ayan. Maganda naman siya, pero pag short yung buhok mo, not worth it sa oras. So, tatapusin ko lang to siya. Gagamitin ko yung aking ito. Kahit malaki yung barrel, pero gagamitin ko lang siya, and then I will tell you my final thoughts. So, ito yung ibig ko sabihin, guys, na mas madali siya kasi ipitin mo lang yung buhok mo and then ikot. Ayan. Kaysa dun sa isa na kailangan mo pa siyang hawakan, kaya kailangan mo suotin yung thermal glove na para sa akin, mas lalong nakakabagal sa'yo, lalo na pag hindi ka pa sanay. I mean, para sa akin lang ha, kasi dito ako nasanay. So ayan na siya, guys. Kinulot ko siya gamit yung aking hair curler. Yung masasabi ko lang about dito sa curler na to, hindi to siya as in thorough na review, guys, kundi parang first impression ko lang siya. Okay naman siya kung siguro sanay ka sa ganitong hair curler. Inaano mo lang sa kamay mo. Okay naman siya, madali siyang uminit, and then madali siyang i-set up, madali itong i-install tong yung barrel niya. Ang kinakaano ko lang, guys, is walang nakalagay sa barrel na alin to siya. Of course, makikita nyo kasi malaki naman talaga yung diferensya sa mga sizes. Mas lalong helpful sana kung merong nakalagay sa barrel gaya nito, 1 inch barrel, tapos yung isa is 1.5, tapos yung isa ganun. Like I said, hindi to thorough na review, unboxing lang siya, and then first impression. So I think lalaruin ko siya ulit, and then tingnan ko kung pwede ko ba siyang i-keep or ibabalik ko siya sa tindahan. Sana i-accept pa nila. Kung hindi, ibibigay ko to sa mama ko. So far, maganda yung quality, and then hindi din siya gaanong mabigat. Ito medyo mabigat to kunti. Of course, bonus yung ito, yung travel pouch niya, yung lagayan, yung storage pouch niya. And oh, by the way, this is heat resistant din yung bag nila, kasi gaya dito sa gloves, guys, pareho yung material sa loob. So, that's really nice. Just to be safe, intay-intayin siguro ng konti na hindi na masyadong mainit yung curler bago ilagay sa box. So, I think yun lang, guys. Hindi ko talaga ina-expect na ganito yung mangyayari. Gagamitin ko yung sarili kong curler. Pero, ina-expect ko na mahihirapan akong gamitin siya. Anyway, I hope you enjoy watching this video. And if you did, please don't forget to give me a big thumbs up. And please don't forget to subscribe if you haven't already. And also, please don't forget to ring that bell so you will be notified every time I upload a video. And I think that's it. Bye!